Thank you. What time the new Philippine time off MSGs? This time check is brought to you by Drivebex Capsule. Lalaking angat, tunga. Oh. The Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. import ban ang mga domestic at wild birds at ang kanilang mga produkto tulad ng poultry meat, staple chicks, hotdog at similia. Sabi ni Secretary Laurel na layo nitong protektahan ang poultry population sa bansa. Sa balita, hindi na kailangan ng panibagong petisyon para sa dagdag pagpapatransport ng Baco Service at I don't know.
tagapagsalita ng TNVS Community. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng MaxVit. Mag-MaxVit. Kargado ng 19 vitamins and minerals plus ginseng at royal jelly. Tulong para sa lakas ng katawan.